Hello guys, welcome back to my channel. Okay, so today mabilis ang video lang to kasi may gusto lang akong ipakita sa inyo na ginawa ko, or actually pinagawa ko siya. Kung naalala nyo yung video ko regarding dun sa macronutrients natin para makompute mo yung iyong calorie maintenance, calorie deficit sa 300 calories and sa 500 calories. Okay, so pinagawa ko to para mas mapadali yung pagko-compute natin ng ating calorie maintenance. Okay, so eto, papakita ko sa inyo kung ano ba yung pinagawa ko. Wow. Alright, so ito yung ating pinagawa sa Excel, pero pag pinindot mo tong calculate macros, ayan, may lalabas na. Okay, so para siyang app, software, then nalagay mo lang yung pangalan mo dito, contact number, weight mo, pipiliin mo kung kilograms or pounds. Take note, dapat piliin mo kung ano talaga dyan, kung ano yung alam mo, kilograms or pounds, pero alin man dyan, piliin mo, isa lang ilalabas dito para malaman mo yung calorie maintenance. Alright, so try natin. So ako, lalagay yung pangalan ko, then number, may ako nalalagay yan. Okay, weight ko ngayon is 81 kilograms. Okay, so number is, then pindutin natin yung calculate na, instant, nandiyan na lahat, lumabas na. Okay, so ito yung formula na ginamit natin dun sa ating previous vlog. So calorie maintenance ko is 2,685, calorie deficit 2,385, then calorie deficit ko sa 500 calories is 2,185. Protein na kailangan ko is 196.9 grams, fat is 71.6 grams, carbohydrates is 238.25 grams, macros in calories, so ito yung calories ng mga nasa taas. Protein is 787.6, fat is 644.4, carbohydrates is 953 calories, so ayan lahat calories yan. Then doon naman sa deficit na 500 calories, ito yung mga lumabas, 196 pa rin sa protein, fat 71.6, then carbohydrates nabawasan 188.25, macros in calories, so protein 77, fat is 44.4, carbohydrates 74. So maganda yung ating software. So kung gusto nyo download to, click nyo lang yung description sa baba.